Okay, so tatawid tayo. Tingnan natin kung mababangga tayo ha. Okay, di tayo nabangga. Natin. Yan, tumawid si ate, hindi kami nabangga. So, basahin natin ang sulat. Samahan ng magsusuman ng baler. Original suman baler. So, iba-vlog lang natin. Organic po yan. Suman ng baler. Suman baler po yan. 100 po. Yung maliliit po, 16 pesos po siya, 100. Ito naman po malalaki, 10 pesos po siya, 100. Ito po madami. Ito na lang po. Ilan mo? So, binili mo ka? Oo, yun naglala ko. Wala na po. Wala po talaga. Asa iba? Asa iba? Andun Hindi na pa? po ba? Mainit. Ah, Right na. one terminal to ah. Tatlong hali lang po. Suwebal. Tingnan ko lang. Kaya anong tawag dito? Ano to? Bukayo. Ah, bukayo? Ay, akala ko hindi bukayo. Kita kasi pumasok dito eh. Bukayo. Pakumbungan. Bukali. Coconut na ano? Tigisan na. 100. Maliliit po siya. Eh, isang piraso. Ano po? Ano po? Ganito po, sir. Ay, hindi, ito, bagan to. Per bag po eh. Ah, per bag? Sayang. Dala po. Mas malaki po. Okay.